Praise the Lord! Hallelujah! Glory to God! So once again, brethren, Filipino people and the nations of the world, lahat ng mga kapatiran, kababayan, lahat ng tao sa buong mundo, welcome once again to Thus Say of the Lord programs. Ito ang sabi ng Panginoon. Watch and listen. Pray for its victory. Pray and fast for its victory. Invite others to watch and listen and support continually. Suportahan ng uh, patuloy. Glory to God. Suporihin ang pangalan ng Panginoong Diyos. So, wag natin kalimutan yon mga minamahal, na atin pong uh, laging patuloy na pakikinggan ang, uh, at panunoorin ang programang ito ang sabi ng Panginoon. Pakinggan, panuorin ang programang ito ang sabi ng Panginoon sa radio at television watch and listen does say the lord programs ito ang sabi ng panginoon sa radio at uh, television at ito ay ating ipanalangin ipag-ayuno at patuloy na suportahan pinansyal sapagkat alam na alam natin na ang ating ministeryo ay sinusuportahan lamang po ng inyong kabutihan at higit sa lahat ng kabutihan ng panginoon all our ministries are being supported by your goodness, and most especially the goodness of uh, the living God. So, wag pong kalilimutan yun, mga minamahal. Uh, ito po, lagi ko pong sinasabi. Kadalasan, sinasabi ko po ito sa simula at katapusan ng ating gawain at kahit sa gitna ng ating gawain ay patuloy ko itong sinasabi. Ano po? Wag nating kalilimutan yan. At tayo po ay maging bahagi Maging bahagi tayo sa pagliligtas ng buong Pilipinas at ng buong mundo. Maging bahagi hu tayo mga minamahal. Be a part. Be a part of uh, saving and evangelizing uh, the Philippine island and the nations of the world. Maging bahagi ho tayo mga minamahal ng uh, pagliligtas at uh, pag maging pagpapala tayo sa buong Pilipinas at uh, sa buong mundo. No? So purihin ang pangalan ng Panginoon. So don't forget to watch and listen the Dasayad the Lord programs. Ito sabi ng Panginoon over radio and television. Pray and fast for its victory and uh, support financially. So purihin ang pangalan ng Panginoong Diyos. Hallelujah. At huwag nating kalilimutan mga minamahal no. Like, share, follow and uh, subscribe the KOJF Church uh, YouTube channel. Like, share and uh, subscribe, follow the KOJF Church YouTube channel and the Kingdom of Jesus Fellowship International Facebook uh, fan Naunawaan po ba natin Kingdom of Jesus Fellowship International Facebook ah, fan pages. So purihin ang pangalan ng Panginoong Diyos. Hallelujah. Huwag nating kalimutan 'yan mga minamahal. Na tayo po ay maging bahagi no, na tayo ay nanunood sa KOJF Church YouTube channel at atin po itong uh, uh, nilalike, sinishare, pinapalo, siya na subscribe at uh, iniimpitahan din ang ating mga kaibigan, mga mahal sa buhay na ilike, siya share, share, i-follow, i-subscribe din naman ang KOJF Church YouTube channel. No, we we have to like, share, subscribe the KOJF Church YouTube channel. Glory to God and invite also others to like, share, and subscribe the KOJF Church YouTube channel. Naunawaan po natin yun, mga minamahal. Pati po yung Kingdom of Jesus Fellowship International Facebook fanpage. Kingdom of Jesus Fellowship International Facebook fanpage. Lagi rin po natin itong uh, atin po ito palaging nga. Uh, I, I, pa ano po? And uh, i-like po natin, no? Don't just, don't just like it, uh, but but heart it also most especially, and share also to our uh, loved ones, friends and uh, relatives. Ano po? Share din natin, no? At alin uh, alin ali ng ating isi share? yung mga video, yung mga messages, all the videos, all the messages that are being posted here at the Kingdom of Jesus Fellowship International Facebook fan page. So heart it, share it, repost it, and invite also other loved ones and friends. No, watch and listen, read it. No, and uh, invite also other loved ones, friends, and relatives to like, share, subscribe, and follow The Kingdom of Jesus Fellowship International Facebook fan page. Naunawaan po ba natin yon mga minamahal? A glory to God. At patuloy po tayong dumalo sa mga gawain nating uh, isinasagawa sa buong Pilipinas, sa buong mundo. Continue to put up the kingdom of Jesus' fellowship. Saan mang barangay probinsya bansa city town subdivision village eskwelahan state country nation continent kanaroon ngayon put the kingdom of jesus fellowship Itayum ang kingdom of jesus fellowship establish the kingdom, establish the kingdom of jesus fellowship in your home in your barangay in your city in your town state subdivision village in your school academy college university in every, in your state, country, nation, continent, wherever you are in right now. And uh, as the Lord leads you to different places, establish the kingdom of Jesus fellowship. Naunawaan po ba natin yun mga minamahal? May pangako ang Diyos, no? Napakaganda ng sinabi ng Diyos. God will make a way that the kingdom of Jesus fellowship be established in every area, in every place here in the Philippines and the nations of the world. Gagawa po ang Lord ng paraan upang sa ganoon ay maitayo ang kaharian ni Kristo Jesus dito sa Pilipinas at sa angamang panig ng mundo. So ulitin ko ulit, ang Lord ay gagawa ng paraan upang sa ganoon maitayo ang Kingdom of Jesus Fellowship dito sa Pilipinas at sa buong mundo, sa bawat lugar, gagawa ang Lord ng paraan. God will make a divine way In order for the kingdom of Jesus fellowship glory to god be be established no here in the philippines and in the nations uh, of the world so purihin ang pangalan ng panginoong Diyos na buhay hallelujah so napakaganda po ng mensahe sa oras na ito poor in the eyes of man but rich in the eyes of god or poor in the eyes of men, but rich towards God. Naunawaan ninyo, rich in the eye, poor in the eyes of men, but rich towards God. Ayun. Poor in the eyes of men, but rich toward God. Towards God. Naunawaan po natin. Tag sa Tagalog po, no? Ang, at, ang ating pong aral ay English-Tagalog. Huwag mo sabihin, hindi mo ito naaintindihan. Eh, kung Pilipino ka naman, eh, Tagalog naman yung aral dito. Ngayon, kung sakasakaling hindi ka naman Pilipino, ikaw ay foreigner, eh, English din naman ang turo rito. Ibig sabihin, English-Tagalog. So, maaintindihan mo rin ito. If you are a Filipino, you will understand the message because it is being preached in Filipino. And if you are a foreigner, you can also uh, understand the message because it is also being translated in English. Naunawaan po ba natin yun, mga minamahal? So, glory to God, poor in the eyes of men, but rich towards God. Sa paningin ng tao, mahirap. Pero sa paningin ng Diyos, mayaman. So, naunawaan po natin, mga minamahal, taas po natin yung ating dalawang kamay patungo ng langit. Shall we lift our both hands to Jesus? Heavenly Father, in Jesus' name. Once again, we ask your very presence, the strong manifestation of your Holy Spirit. Lord, build the Philippine Island and fill the nations of the world with the dust, say of the Lord. Ito ang sabi ng Panginoon. Punuin niyo po ang Pilipinas. Punuin niyo po ang buong mundo. Gawin niyo pong kaharian mo ang Pilipinas, Panginoong Jesus, pati na po ang buong mundo. Make this nation, the Philippine Island, and the nations of the world, your kingdom, where the perfect will of the Lord is being done, where Jesus Christ is Lord God and Savior and the, and the, and the King of our lives. Panginoon, gawin niyo pong kaharian mo ang buong Pilipinas, buong mundo na kung saan ginagawa lamang yung kalooban na kung saan ay si Jesus ang Diyos Panginoon, hari at tagapagligtas. Diyos, gumawa ka ng dakilang kaparaanan. Abutin niyo, Panginoon, mula sa bata hanggang sa matatanda. Lord, reach every citizens of the world, the children and the adult. Find the divine way, miraculous way. Save the Philippine island and the nations of the world. Heal, perform miracle in Jesus' name. May we experience your goodness. May we know you in a deep and in a biblical way. Ayaan niyo pong makilala ka namin sa isang tama, malalim, at Bibliyang kaparaanan. Maranasan namin ang iyong kaligtasan, kagalingan, ni ang iyong mga kabutihan. O oh, maraming maraming pong salamat, Panginoon. Ngayon pa lamang, we just want to thank you in advance. Salamat po sa dakilang bagay po ang ginagawa niyo sa aming mga buhay at patuli pong mga dakilang bagay ang ginagawa niyo sa aming buhay. You are doing great and mighty things in our lives and continually doing more great things and mighty things in our lives. So, Father God, cleanse our hearts, cleanse this place, and make us worthy in Your sight. Gawin niyo kami karapat-dapat sa inyong harapan, Panginoon. Linisin niyo kami ng inyong makapangyarihang dugo na nabuos sa oras ng kalbaryo. Panginoon, sa oras na ito, in this very hour, let Your name be glorified, and Your, your name, Jesus, be glorified alone forever. Salamat po, Ama, ng marami. We just want to bring back to you all the glory as we thank you, Lord Jesus Christ, the Son of the Living God, and everybody says, Amen and Amen. Alleluia! So, purin ang pangalan ng Panginoong Diyos sa buhay. This message uh, entitled, Glory to God, Poor in the eyes of man, but rich towards God. Poor in the eyes of man, but rich towards God mahirap. Sa paningin ng tao, poor, no? Mahirap. Mahirap sa paningin ng tao, poor. Pero mayaman naman sa paningin ng Diyos. Glory to God. Basahin po natin ang banal na kasulatan sa aklat po ng Lukas 16:19 hanggang 31. Lukas 16:19 hanggang 31. Luke 16 verse 19 up to verse uh, 31. Tingnan po natin Luke 16 verse 19 up to verse 31 Lukas 16, 19 hanggang 31 Yan Samahan po ninyo ako sa pagbasa Luke 16 verse 19 up to verse 31 There was a rich man who was clothed in purple and fine linen And who feasted sumptuously every day There was a rich man who was clothed in purple and fine linen who feasted sumptuously every day. 'Yun ang sinasabi sa New Living Translation. Sa, sa NIV ang sabing ganoon. He was dressed in purple and fine linen and lived in luxury every day. Naunawaan po ninyo. Siya po ay nabubuhay sa kadayawan, no? Siya po ay nabubuhay sa kasaganaan. Araw-araw ha? Pakisabi, araw-araw. Araw-araw. Mm. And at his gate was laid a poor man named Lazarus covered with sores, who desired to be fed with what fell from the rich man's table. Moreover, even the dogs came and licked his sores. Sa kabilang banda ay makikita po natin that there was a poor man. And the, the poor man named Lazarus. You know, he wants to eat. No? Even just uh, anything what fell from the rich man's tables. Alam mo ko ano lang yung malalaglag sa labesa ng mayaman? Okay na sa kanya yun. Yun lang ang kakainin niya. Ibig sabihin, tira-tira. Tingi-tingi lang yun sa kanya. Nakikinig pa po ba tayo? The poor man died and was leaked by he, by the angels to Abraham's side. The rich man also died and was buried, and in Hades, being in torment or in hell, Hades hell, he lifted up his eyes and saw Abraham far off and Lazarus at his side, and he called out, "Father Abraham, have mercy on me and send Lazarus to dip the end of his finger in water and cool my tongue." for I am in anguish or torment in this plane. You know, the, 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 rich man dressed in purple, it means expensive clothes, mamahaling kasawatan nito, and fine linen, no, dressed in purple and fine linen, it, it means expensive clothes. Nabubuhay siya sa luxury every day, no? Fizzled sumptuously daily, no? It means the rich man Uh, was wearing, no? Expensive clothes. No? Siguro, nung mga kapanahonan niya, siguro, mga ito, Louis Vuitton, <laughs> mga ganyan, no? Ano? At nabubuhay talaga siya, kumakain talaga siya ng masagana, araw-araw, ha? Araw-araw. Daily. He live in luxury. Dressed in purple and fine linen, expensive clothes. No? But, When this uh, rich man died, he went to hell. Napunta siya ng imperno. Nakikinig ka pa ba? Napunta siya ng imperno. no? When the rich man died, he went to hell. Hell, Hades, Gehenna. The same meaning. Hades, Hell, Gehenna. Lake of Fire, Hell. The same meaning. Eternal fire, place of torment, the same meaning. Dakong lugar ng pagdurusa, walang hanggang apoy, walang hanggang kapahamakan, walang hanggang parusa, impierno, hell, gihina, Hades, isa lang ang kahulugan. Hell, Hades, gihina, lake of fire, place of torment, place where there was there were where, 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 a place of uh, where uh, there will be gnashing of teeth, eternal punishment, eternal condemnation, eternal wrath, eternal fire, burning fire. Isa lang ang kahulugan noon na unawaan po ba natin, hell or impyerno. Different words, but the same meaning, hell. Ngayon ang tanong, mga minamahal, e eh bakit nilikha ng Diyos yung impyerno? Niligha ng Diyos ang impyerno is not for, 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 for human, for not us. Hell was not intended for human because man was created in the image and likeness of God. Genesis 1.26 and 27, man was created in the image and likeness of God so the Lord has no intention to send human, we, in hell. Alam mo, nilikha tayo ng Panginoon ayon sa kanyang wangis eh. Kaya naman, wala na walang plano ang Panginoon na dalhin tayo sa impyerno, ihagis tayo sa impyerno, paparusahan sa impyerno. Wala po, Genesis 1.26 and 27. Naunawaan po natin. So, wala po. So, so purihin ang pangalan ng Panginoong Diyos na buhay. So, ang tanong mga minamahal, ay eh lingkod ng Diyos. Para kanino yung impyerno kung hindi ito para sa tao. Since uh, hell was not uh, made for man, it is made for the devil and his demons, his fallen angels. Matthew 25, 41. Then he will say to those in on his left, Depart from me, you curse into the eternal fire, prepared for the devil and his angels. Then he will say to those on his left, Depart from me, you curse into the eternal fire, prepared for the devil and his angels. Naunawaan po natin. Naunawaan po natin. So, purihin ang pangalan ng Panginoong Diyos. Matthew 25:41. Ibig sabihin ng impyerno na tinatawag ding eternal fire ay para lamang kay at, at sa kanyang mga alipores, sa kanyang mga demonyo, mga fallen angels. Doon lang ito para sa kanila. Tandaan mo yan, ha? Sagutin mo yung mga nagtatanong. napakalipit naman ng Diyos. Napakasama naman ng Panginoong Diyos. You know, the, the Lord is so uh, bad because He created the hell for man. No. Hindi po masama ang Panginoon at hindi niya yan nilikha para sa tao. Nilikha niya yan para kanino? Kaysa sa sa mga demonyo niya. Para sa kanila to kasi masasama yan eh. Mga rebelde yan. No? Mga matataas ang leg niyan. Ayaw the devil and all in all his the demon spirits are rebel and submissive. They don't want to obey God. They are uh, rejecting uh, not just rejecting God but they uh, are uh, fighting God. No? They want to be God themselves. Sila mismo gusto nila maging Diyos. Na nakikinig pa ho ba tayo? Ayun, kaawa-awa naman itong mayamang ito na punta sa impyerno. Kapatid, kaibigan, mga minamahal, maaring ang ganda ng sasakyan mo, ang ganda ng rili mo, ang ganda ng kasuotan mo. Oh, ang dami mong ninakaw sa Pilipinas. No, and dami mong kinurakot sa Pilipinas, you politician. Maybe you, you, you are saying that you are rich because you are corrupt. You are ratif, you is you is stole and uh, your uh, family stole lots of money from the Filipino people and uh, from uh, the Philippines. From a nation. Naunawaan natin. Maybe you are saying that you are uh, Your bags are your bags, your your watches, anything that you possess, anything that you have, are all expensive. Maaring masabi mo yaman yaman mo. Nagikot mo na buong Pilipinas, buong mundo. No, you are uh, uh, moving around the Philippine Islands and moving around the nations of the world. You are rich. You have beautiful cars. You have beautiful uh, Uh, dresses, you have beautiful houses, you have so many beautiful things here on earth. No? Like uh, this uh, rich man, gagaya ng mayamang ito. Yaman-yaman niya, oh. No? Maaring ganun ka rin. Maaring, maaring ganun din kayo. Marami kang kilalang ganito. Mga politician na mga magnanakaw, kurap. Pamilya nila, nagnakaw. Kaya marami silang fake news and fake, fake, fake trolls. Paid, paid, paid trolls. No? Marami silang pera, pambili ng boto. Marami siya ng pera para ipangkampanya nila. Marami silang mga tumatakbo sa babang mga politisyan na kaya nilang suportahan dahil ang dami nilang pera. Pero nung sinasabi ng Biblia, napakasaklap kung at papunta naman pala ng impero dahil sa kasamaan. You know, the rich man went to hell because he has no, no wala siyang desire na pumasok ng langit. Wala siyang desire na kilalanin si Christ bilang Lord ka Savior ng kanyang buhay. Naunawaan po ba natin? He only loves the uh, wealth, riches. He only loves the uh, luxury, luxury life. No? Ibig sabihin, gusto lang niya ng kalayawan. Naunawaan natin. Pag gusto mo lang ng kalayawan, it means you are rejecting, rejecting the Lordship, the deity of, of Jesus. You are rejecting Jesus as your Savior. It means you are not obeying God. You are obeying yourself. You are only living for yourself. Naunawaan po ba natin? Dress in fine linen and purple, live in luxury every day. Dress in purple and fine linen and live in luxury every day. Ito yung binatang maya, ay ito yung lalaking mayaman. Ano nawa natin? No. Kaya lang malungkot, ano po? Saan po napunta? Sa impyerno. Sa impyerno napunta. Ang sakit. The rich man also died and was buried. Buried. Luke 16:22 to 24. Luke 16:22 to 24. The rich man also died and was buried in hell in Hades where he was in torment he looked up and saw Abraham's away, with Lazarus by his side so he called to him father abraham have pity on me and send Lazarus to dip the tip of his finger in water and cool my tongue because i am in, in agony in this fire abang abraham papuntahin mo naman, naman dito si lazaro Isaw-saw lang niya yung daliri niya sa tubig, palamigin ako. Kasi ako ay nahihirapan na dito sa apoy rito. Hell is not a joke. Hell is real. Being tormented forever in hell is not a joke. This is real. Totoo po ang impyerno at ang maparusahan araw at gabi, wala hanggang sa impyerno ay totoo. Naunawaan po ba natin In Luke 16:22 to 24 The rich man also died and was buried in Hades in hell where he was in torment he looked up and saw Abraham far away with Lazarus by his side Abraham's bosom or Abraham's side or paradise or heaven the same meaning Abraham's side Abraham's bosom paradise heaven the same meaning So he called to him, Father Abraham, have pity on me and send Lazarus to dip the tip of his finger in water and cool my tongue because I am in agony in this fire. Naunawaan po ba natin? So mga minamahal, ano ang sabi ng Revelation 3.17? Revelation 3.17 it says, You say, I am rich, I have acquired wealth, and do not need a thing but you do not realize that you are wretched, pitiful, poor, blind, and naked. Revelation 3.17 You say, I am rich, I have acquired wealth, and do not need a thing, but you do not realize that you are wretched, pitiful, poor, blind, and naked. Maring masabi mo na ikaw ay mayaman, no? nagpapasasa ka, nagkamal ka ng kayamanan, at wala ka ng kailangan pa sa mundong ibabon nito. Pero hindi mo naisip-isip na ikaw ay kalunos-lunos ang kalagayan. Kaawa-awa, kahabag-habag. Ikaw ay mahirap, bulag, at hubad sa paningin ng ating Panginoon. Revelation 3.17 Write it down, Revelation 3.17. And Mark 8, 8.36, it says, Mark 8.36, it says, What good is it for someone to gain the whole world, yet forfeit their soul? What good is it for someone to gain the whole world yet forfeit their soul? Aanhin mo daw ang yaman ng buong mundo kung ang kaluluwa mo naman ay pupunta ng imperno. Kaya sa oras na ito, hindi ko napapakahaba-habain pa. Isa lang ang ibig kong tukuyin. Maaring nakabit mo ang lahat ng bagay sa mundong ibabaw na ito. Nagawa mo, narating mo, na-accomplish mo ang mga gusto mo. Namuhay ka sa kalayawan. Kaya lang ang problema, impyerno naman ang punta mo. Maybe you are saying that, that, uh, that you are uh, living, having fun, but not for your good. Maybe you, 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 are saying that you are living in your eyes. You are fulfilled in your eyes. But your destiny is hell. Puntahan po natin mga minamahal sa kalat po ng mga ngaral or ecclesiastes. Eclesi ecclesiastes or mga ngaral. Kapitulo 11, Ecclesiastes or Mga Ngaral, chapter 11. Naunawaan po natin, chapter 11. Tingnan po natin. Ito po ang uh, sabi rito sa Mga Ngaral, chapter 11. Ito po ang sabi rito. Verse 9, verse 9, verse 9. Verse 9. Ecclesiastes 11 verse 9 or Mangangaral 11 verse 9. Rejoice, O young men and young women. In your youth, rejoice, O young men and young women. And let your heart cheer you in the days of your youth. Let your heart cheer you in the days of your youth. Walk in the ways of your heart and the sight of your eyes. But know that for all these things, God will bring you into judgment. Walk in the ways of your heart and the sight of your eyes. But know that for all these things, God will bring you into judgment. Mga kabataan kasama na rin ng katandaan, Sige, magpakasasa ka, magpakalayo ka. Gustuhin mo ang lahat ng gusto mong gustuhin. Pakanasain mo ang lahat ng gusto mong pakanasain. Pero itong tandaan mo, mga ngaral on sinwebe, Ecclesiastes 11.9, pagbabayaran mo yan, magsusulit ka. Isa lang ang diin ko sa oras na ito. Kapatid, kaibigan, mga minamahal, mga magulang, may imperno. One thing that I want to emphasize right now is there is a hell. Hell is real. Eternal judgment, eternal wrath, eternal punishment Israel In the book of Ecclesiastes chapter 12, mangaral 12. Ecclesiastes chapter 12, mangaral 12. Verse 13. Mangaral chapter 12, verse 13, Ecclesiastes chapter 12, verse 13. The end of the matter, all has been heard. Fear God and keep his commandments, for this is the whole duty of man. For God will bring every deed into judgment with every secret thing, whether good or evil. The end of the matter all has been heard. Fear God and keep his commandments, for this is the whole duty of man. For God will bring every deed into judgment with every secret thing, whether good or evil. Ito ang kawakasan. Matakot ka sa Diyos, gumalang ka sa Diyos, sumunod ka sa Diyos. Dahil ito ang buong katungkulan ng tao eh. Sapagat ang lahat ng bagay, hayagman at tago, ang lahat ng ito ay pagbabayaran. Merong parusa, may paghuhukom ang Panginoon. Naunawaan po ba natin? So, ibig sabihin, there will come a time that the judgment will come. And Hebrews 9.27, it says, It is appointed unto men to die once and after this, the judgment. Hebrews 9.27 It is appointed. The man is destined to die and after this, the judgment. Ang tao ay nakatakdang mamatay pagkatapos mamatay paghuhukom. Naunawaan po ba natin? So, matapos kang mamatay, huhukuman ka. Kaya kaawa-awa yung maraming naniniwala sa purgatorio o pinapanalangin namin ang aming mga mahal sa buhay na nasa purgatorio. Sa pamamagitan ng aming panalangin, ipasok mo sila ng langit. Ito po ay walang katotohanan. How pitiful are those in the religion believing in purgatory, praying for the souls of their loved ones because they believe that their loved ones are in purgatory. And their loved ones are in need of their prayers, their intervention, Their mediation in order for their loved ones to go to heaven. And this is unbiblical. No truth about this. About this teaching. This is erroneous. Ito po yung mali, mga minamahal. Naunawaan po natin. Nakakaawa ang maraming ganyan. Hmm. Kaya po anong ibig kong tukuyin? Nakita po natin yung mayamang ito. Akala niya masaya na siya sa buhay niya dress in purple and fine linen, live in luxury every day? Yes, but when uh, he died, he went into hell. Nagput na punta po siya ng impero. There in hell, you know, he he is in agony. He is in agony. From his mouth, he he is saying, "I am in agony. Please send Lazarus and let Lazarus dip his finger on water and cool my tongue. Alam mo, daliri lang oh. Isasawsaw sa tubig, ipapalamig yung dila niya. Papalamig yung dila niya. Ibig sabihin, grabe yung paghihirap niya. He is suffering, being tormented, being agony in hell. And I just want to tell you, hell is forever. Walang hanggan ito, mga kapatid. Naunawaan po natin. Hmm na intindihan natin. Ngayon, ituloy natin ang pagbasa sa Luke 16, verse 19 hanggang 31. Balikan natin ang pagbasa. Luke 16, verse 19 hanggang 31. Ang pamagat nito ay poor in the eyes of men, but rich towards God. Tingnan natin si Lazarus. Maaring mong maaring matanong mo, lingkod ng Diyos, bakit walang pangalan yung mayaman? Eh sa impero naman kasi pupunta eh. Sa impero naman pupuntay, si Lazarus may pangalan. Kasi sa langit pumuntay. You know, your name will be recorded in the book of life. Your name will be written in the book of life if you will go to heaven. But if you will go to hell, no need to write your name. No need to mention your name because you will go to hell. Pagpupunta, ka ng imperno, hindi na kailangan maglista ka pa o banggitin pa yung pangalan mo. Pero pagpapasok ka ng langit, ayun, babanggitin ang pangalan mo at ililista. Ang tanong ko sa'yo, nakalista ka na ba sa Book of Life sa langit? In the Book of Luke 16, verse 19, no? ito yung ating binabasa. No? Verse 22, verse 22. The poor man died and was carried by the angels to Abraham's side. The rich man also died and was buried, and in hell being, being in torment, he lifted he lifted up his eyes and saw Abraham far off and Lazarus at his side. Ito yung yung verse 22 ang gusto kong bigyan ng diin. I want to uh, to to emphasize verse 22 the poor man died and was carried by the angels to Abraham's side. Abraham's side, Abraham's bosom, paradise, heaven, the same meaning. Sa tabi ni Abraham, sa dibdib ni Abraham, sa paraiso, sa langit, pareso ng kahulugan niyan. Saan napunta si Lazarus? Ayun. Kasama ni Abraham. Nasa paraiso, nasa langit. Hindi yung paraiso dyan na birhaus ha. Merong paraisong birhaus eh. Meron ding paraisong sementeryo. Hindi yon. Here in the Philippines, there is a birhaus called Paradise. There is a cemetery called uh, Paradise. But uh, this is a different paradise. Paradise, Abraham said, Abraham's bosom, it means heaven. Langit po ito. Saan napunta yung mahirap na tao? Sa langit kaya sa oras na ito maaring masabi mo no hindi ka naman mayaman no o maaring mayaman ka pero hindi ka nabubuhay sa kayamanan mo ini-enjoy mo lang yung kayamanan mo pero hindi mo mahal ang kayamanan mo nagbibigay ka ng ikapot, handog at parafruits no tumutulong ka sa mahihirap no maybe you are rich but you are a generous person You are just enjoying uh, your wealth but uh, no love for money. You are uh, uh, sending, uh, paying your tithes and offerings and purse fruits and supporting the kingdom of Jesus' fellowship. The true ministry that comes from the living God. O maring mayamang ka. Hindi naman masamang maging mayaman eh. Kaya lang, hindi mo minamahal yung kayamanan mo. no? Binibigay mo ng maayos ang ikapumot handog, nagpiperspurs ka. Oh. Tumutulong ka sa nangangailangan. Oh. Eh lalo na ngayon, ang mag-anniversary na tayo. Na naunawaan po ba ninyo? Oh. This coming November 14, we are going to celebrate our anniversary in Gimba, Nueva Ecija. And on December 25 and 26, we are going to celebrate the, uh, the anniversary of the Kingdom of Jesus Fellowship. The whole Kingdom of Jesus Fellowship. But we are just uh, want to thank the Lord on Thanksgiving Day in Gimban on the 14th of, the, of November, just to say thank you, Lord. But our anniversary actually will be on December 25 and 26. Just a Thanksgiving Day, just uh, just uh, saying thank you, Lord, on November 14th in Gimban But we will be celebrating the Kingdom of Jesus Fellowship anniversary on December 25 and 26. Magpapasalamat lang tayo sa Diyos. Sa darating ng Nobyembre 14, sa Gimba Nueva Ecija. Pero ang ating pinaka-anibersaryo talaga ay December 25 and 26. Ipanalangin, ipagayuno mo to suportahan mo to pinansyal. Maaring ikaw ay mayaman. Masagana ka, pinagpala ka ng Panginoon. At yung kayamanan mo hindi galing sa utang na hindi binayaran. Ha? Yung kayamanan mo ay hindi galing sa nakaw. Maybe you are rich, But uh, you acquire all your wealth in a clean way. No? You are paying your debt. You are not a thief. Hindi ka magnanakaw, hindi ka nangungutang na hindi nagbabayad. Kasi maraming mayaman, nangungutang na hindi nagbabayad eh. Maraming mayayaman, eh, pandarambong lang ang ginawa, pandrobo lang ang ginawa. Parang maraming politician. No? Many politicians nowadays and even before, corrupt. Thief. They stole money from the Filipino people from the citizens of the land and from uh, the government from the nation. They are not paying their tax. Kanina nga eh nakapakinig ako ng balita. Yung isang presidential ball, eh pinipetisyon. Kasi apat na taon hindi nagbayad ng tax. A, pre a presidential ball, running for president here in the Philippines. Legit ito. This is not uh, this is not fake news. This is legit. I believe for years he did not pay his tax. Yung tumatakbong presidente ngayon sa eleksyon, kung di ako nagkakamali, apat na taon na hindi nagbayad ng tax. Grabe naman. Tatakbo kang presidente tapos di ka naman nagbabayad ng tax. Oh my gulay, nabubuhay naman tayo. O oh, kayo pala, hindi tayo sila sa kasino ng sa pandaraya. Hmm? Legit yun. E legit talaga na hindi talaga nagbaya. E alam nga namang ibalita ayon sa news na hindi legit yun, di maapektuhan yung GMA7, TV5, ABS-CBN. Maapektuhan yan, all the networks. You know, will be uh, charged with libel if they are uh, ah uh, broadcasting a false report. Eh, maakausahan ng level li yan kung, kung mali ang kanilang mga nire -report. So, totoo yung kanilang report. Merong isang presidentiable, hindi siya, nagbabay, hindi siya nagbayad ng kanyang tax, ng buwis. Kung daw nagkakamali, apat na taon eh. Ngayon, tumatakbo pagka-presidente. Hmm. O may gulay. Ella, o may gulay. <laughs> Grabe naman tatakbo kang presidente, tapos di ka naman nagbabayad ng tax. O may gulay. So, naunawaan po ba natin mga minamahal? Maaring ikaw ay yumaman sa isang malinis na paraan. Maaring ikaw ay yumaman sa maling paraan, pero dahil hindi mo kinilala si Christ bilang Lord God, sever ng buhay mo, imper ng punta mo. Maybe you acquired wealth in a clean way. Or maybe you acquire the wealth in a dishonest way. But because you ignore the Lord Jesus Christ, reject Him as your Lord, God, and Savior, then your destiny is hell. But maybe you are rich, but you are very generous, helping the poor, the needy. You are paying your tithes, offering first fruits supporting the, the ministry of the kingdom of, Jesus here on earth. His kingdom, His ministry here on earth. Even though you are rich, you will go to heaven. Oh, mayamang ka. E galing naman sa kasamaan, impyerno punta mo. Mayamang ka, malinis naman yung pamumuhay mo. If it means, hindi ka nandaya. Kaya lang, hindi mo naman tinanggap si Christ bilang Lord God Savior ng buhay mo, impyerno pa rin. Pero mayamang ka, Ibinigay mo naman na ikaw mo, handog mo, first mo, love gift mo, yung suporta mo sa iglesia, sa kaharian ni Kristo Jesus sa mundong ibabaw na ito. Praise the Lord, pasok ka ng langit. Ngayon, mahirap ka sa tingin mo. No? Pero ang paniniwala ko, kapag ikaw ay nasa gitna ng kalooban ng Diyos, hindi ka maghihirap eh. Yes, if you are in the center will of God, you will not become poor. But supposing that you are poor, And yet, you are poor, you are suffering because you are sacrificing for God. Nagtitiis ka, naghihirap ka, nagkasakripisyo ka kasi para sa Diyos. Mm. Ano ang sabi ng bandal na kasulatan? Saan napunta si Lazarus? Sa, sa langit. Sa langit napunta si Lazarus. Ano ang sabi ng Revelations, Revelations chapter 2 verse 9? Revelations chapter 2 verse 9, pahayag 29. Pahayag 2.9. Revelations 2.9. I know your afflictions and your poverty, yet you are rich. I know about the slander of those who say they are Jews and are not, but are a synagogue of Satan. I know your afflictions and your poverty or being poor, yet you are rich. I know about the slander of those who say they are Jews and are not, but are a synagogue of Satan. O nakikita ko ang mga pagtitiis mo, ang sabi ng Panginoon. Mahirap ka sa tingin mo, sa tingin ng mga tao, pero ikaw ay napakayaman-mayaman ka. No? Naunawaan po ba natin? Sa so, makinig kang maigi, kapatid, Maaring masabi mo, no? Dito na po ako magwawakas. Lingkod ng Diyos, marami dyan ayaw naman mabuhay sa malinis, sa katiwiran, sa kabanalan. Marami dyan ay nabubuhay sa immorality at kahalayan. Marami dyan, di naman dumadalo, hindi naman na live streaming yan eh. Hindi naman nakikinig, di naman nanuno dyan, hindi naman naglilingkod sa Diyos yan eh. Hindi naman nag-aalay ng buhay sa Panginoon yan eh. Hindi naman nagbibigay ng na ikapu at handog, first etc. Wala naman niyang pakialam sa kaharian ni Jesus sa mundong ibabaw na ito. Wala naman pakialam yan sa kalooban ng sa mundong ibabaw na ito. Gusto kong sabihin sa iyo, impyerno ang punta nila. Maybe you are saying that lots of people, plenty of people, Have no regards in holiness, in righteousness, in purity. Have no regards, no regards in morality. They are living in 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 impurity. In, in, in the alas, they are living in uh, in uh, a wicked life. They are not attending. They are not serving the Lord, offering their lives and talents to the Lord. They are not giving to God. I just want to say to you, hell is their destiny. Hell are their destiny. Impyerno po ang pupuntahan nila. Mga kapatid, yan lang po ang gusto kong iiwan sa oras na ito. Maaring sa oras na ito, masasabi mo, lingkod ng Diyos, kahit pandemya, nagbibigay kami ikaputan doon ka. Lingkod ng Diyos, kahit pandemya, nananalangin, nag-aayuno kami, humahayo kami, nagpapalo up kami. Lingkod ng Diyos, sa kami ng tama. Yung mga utang namin, binabayaran namin. Malinis yung aming pong pamumuhay. Tama yung aming pamumuhay. O. Oh. Nagbabayad kami ng tax. Nagbabayad kami ng na ikapotandog, first Tumutulong kami sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos at ginagawa namin kaarean ni Jesus. Tumutulong kami na maging kaharaan ni Jesus ang buong Pilipinas at ang buong mundo. Maybe right now, you are sacrificing. Yes. For the sake of the gospel, for the sake of the kingdom of Jesus you are living a righteous life, praying and fasting, evangelizing, no, doing uh, good things for God, serving the Lord, offering our lives and talents to the Lord. Di ba? Di ba yung ikaw ay magbigay ng buhay sa Panginoon? Di ba? Hindi biro yun ah. May mga oras sa ibibigay ka sa Diyos, may mga oras sa hindi ka kakain, may mga oras na magsasakripisyo ka. Alam mo, marami. Marami. Hindi dumadalo. Oo, kaya naman nilang dumalo pero puro live streaming lang. Pwede namang live streaming lang. Dito lang ako sa bahay namin. Eh kung makobid pa ako. O may gulay. Pwede ka namang dumalo, puro ka live streaming. Ulitin ko uli, pwede ka namang dumalo, puro ka live streaming. Mali yan, kasalanan yan. Mm. Makipag live streaming ka kung hindi ka pwedeng dumalo o nasa malayong lugar ka o emergency. Mga kapatid, sa iba't ibang panig ng Pilipinas, sa iba't ibang panig ng buong mundo, yung mga kamag-anak mo dyan, yung mga kaibigan mo dyan, mga kakilala mo riyan, imbitahan mong makinig, manood. Iwahiwalay kayo o sama-sama kayo. So, palaki ng palaki, parami ng parami ang Kingdom of Jesus Fellowship sa Amerika, sa Japan, sa Australia, sa Canada, sa iba't ibang panig ng buong mundo. Yes. What? Wherever you are in right now, invite your loved ones, friends, and relatives. Let them watch with you. It means the Kingdom of Jesus Fellowship is growing and expanding many are being saved in your area, in your place, in your country where you are in right now. Kunyari na, sa Japan ka ngayon. Oh. Hindi ka pwedeng hindi makapagligtas ng kaluluwa diyan. Kasama mo ang Diyos eh. Huwag kang tumigil ng pananalangin pag ayun ang pagliligtas ng kaluluwa. Nasa Amerika, nasa Canada ka, nasa Australia ka, saan mang panig ng Pilipinas, saan mang panig ng mundo ka, eh magligtas ka ng kaluluwa diyan, mag-evangelize ka diyan. Humayo ka, mamigay ka ng tracks. Imbitahan mo silang makinig at manood. At magugulat ka. Ang dami-dami na, at patuloy na dumadami, at patuloy na lumalawak, lumalaki, lumalakas, lumalagod, dumadami ang Kingdom of Jesus Fellowship. Nakikinig pa po ba tayo? Dito na po ako magwawakas. Dito na po ako magwawakas. Ano pong sinasabi ng, ng banal na kasulatan? Ano? those who are only living for themselves, they will lose their lives. But those who are offering their lives to Jesus, they will receive eternal life. Those who are only living for themselves without Jesus, not offering their lives and talents and giftings to the Lord, they will go to hell. Matthew 25, read Matthew 25. But those who are offering their lives and talents for the Lord, sacrificing for God, carrying the cross of God, the will of God, and following the Lord daily, will go to heaven and have reward from, from the Lord in heaven. Silang nagpapasan ng krus, ginagawa ang kalooban ng Diyos araw-araw, ng nagtitiis, papasok ng langit at merong pabuya. Naunawaan po ba natin? Maliwanag po yan, mga, mga minamahal. At ano ang sabi ng banal na kasulatan? no? Yung mga nagpapasasa, no? Walang, eto makinig kang maigi. Maaring hindi ka mayaman. Dahil sa hindi ka mayaman, kuripot ka. Utang ka ng utang na hindi ka nagbabayad. Dahil hindi ka mayaman, nandadaya ka, nagnanakaw ka. Nangunguha ka ng hindi iyo. Pupunta ka ng imperno niyan. Dahil hindi ka mayaman, Puro ka trabaho, puro ka negosyo. Oh. Wala ka ng panahon sa pagdalo, sa paglilingkod, sa paghayo. Impyerno ang punta mo. Dahil hindi ka mayaman, hindi ka nagbibigay na ikapot handog. Kasi nga hindi ka, sa tingin mo hindi ka mayaman eh. Dahil ang sinasabi mo, yung mga mayayaman lang ang dapat man na magbigay na ikapot handog. Yung mga mayayaman lang ang dapat na dumalo. Yung mga mayayaman lang ang dapat na magdenet magsakripisyo sa church. Lalo na anniversary, yung mga mayayaman lang dapat yan. Kaming mga mayihirap, hindi kami dapat magbigay na ikapot handog. Kaming mga mayihirap ay hindi dapat dumalo. Kaming mga mayihirap, magtrabaho na lang kami, magnegosyo na lang kami. Kaming mga mayihirap, impyerno puntamo! punta mo. Mahirap ka na nga sa mundong ibabaw na ito. Impyerno pa ang punta mo. Kaluluoy gudgid nga unga, kairo man. Aki! Kawawa ka naman. Mahirap ka na nga. Pupunta ka pa sa impyerno. Kasi sa kahirapan mo, hindi ka dumadalo. Wala kang panahon sa live streaming, wala kang panahon sa panonood, hindi ka humahayo, hindi ka nagbibigay na ikapot handog. Puno ka ng pag-aalala, utang ka ng utang, hindi ka nagbabayad, nagnanakaw ka pa. Yung mga na, nalilikong para sa church, hindi mo nire-remit, ninanakaw mo pa. Hinahanap mo yung mga mayayaman sa church, dito sa Pilipinas, sa Metro Manila, sa ibang bansa. Hinahanap mo yung mga may, bu may bukurin, may halamanan, mayroong ha hayupan. At yan ang gusto mo, makuha mo yung kayamanan nila. Imperno ang punta mo. Many rich will go to hell. Because they have love for the money. They have money and they have love for the money. They love the money more than more than God. Mm. But many poor will go to hell. you know why? Because they, they they want to become rich and they have no time for God. they have no regards for the holiness of God, no time to attend, no time to. No ta, no, don't, don't, don't want to give, don't want to sacrifice, don't want to offer their lives and talents to the Lord, hindi dumadalo pag Sunday. Hmm. Ayaw magbigay na ikapotandog. Puro lang kupit. Pag sinabing, oh ha, holiday, magsipag-practice kayo, mag-usap kayo para sa meeting, ang dami mong excuses, ang dami mong alibi, masakit ulo mo, masakit chan mo, ang dami mong sakit, dapat sasabihin mo pa sa mga tao, huwag nang pumunta. Kasi ako may sakit, may sakit din kayo. <laughs> o may gulay. Makinig maigi sa akin, ha? Alam mo, ang anibersaryo, minsan lang sa isang taon yan. Dapat, kasabay ng tithes, offering, first purse, purse mo, love gift mo, sacrificial ano mo, magsakripisyo ka. Dapat makipag ka, makipag ka, tumulong ka. Para maging bahagi ka ng anibersaryo. Hindi yung ang dami mong excuses and alibis. Hindi ako dadalo, hindi ako magbibigay, hindi ako aate ng practice. Masakit yung ilong ko, ang dami mong sakit. Hindi ka nawawalan, hindi ka naubusan ng sakit. <laughs> Naunawaan po ba natin? So brethren, what I'm saying is true. The rich man Live in luxury daily. Live in a presumptuous life daily. The rich man is wearing purple and fine linen. Maganda ang kasuotan niya, maganda. Mayaman siya. But the rich man, when he, when he died, he went to hell. Lazarus is just a poor man but he go to heaven. He went to heaven. Maybe you are rich, but you have no Jesus in your heart, you he will go to hell. Alam mo kasi, ang pinanglalaban mo lang, may relihiyon ka eh. Akala mo dahil may relihiyon ka, papasok ka na ng langit. Akala mo kasi may ka, binautis mo at bininyagang ka pa, ka pa, akala mo papasok ka na ng langit. Hindi totoo yan, Matthew 7.21. Matthew 7:21 if even though you have religion be confirmed and baptized you know you still you will not go to heaven because only those who do the will of God will go to heaven Matthew 7:21 to 23 hmm. but even though you are poor no because you are sacrificing for God giving for God ang dami tayong mga attending ganyan Dami tayong mga leader na ganyan. Oo. Talagang pag sinabi mong oh anniversary magsakripisyo tayo. Nagsakripisyo talaga. Pag sinabi mong oh mag-practice tayo, talagang nagpa-practice talaga. Pag sinabi mong mag-ikapot mag-ayuno mag, mag manalangin tayo, mananalangin mag-aayuno talaga. Pag sinabi mong yung mga kabataan, ahakutin talaga yung kabataan, mga ka, mga katandaan, mga uh, yung mga pwedeng lumabas, ahakutin talaga. Pero yung mga hindi taga Kingdom of Jesus Fellowship, nako, hindi yan hindi pag anniversary, pag may mga meeting, mga practice, hindi yan nagpupunta. Mga may sakit yan. Hindi yan taga Kingdom of Jesus Fellowship, taga Kingdom of Satan yan. <laughs> yung mga taga Kingdom of Jesus Fellowship, very active yan. Kung ayaw ninyo, ako na lamang. Kung ayaw ninyo, ako na lamang. I have decided to follow Jesus, I have decided to follow Jesus, no turning back, no turning back. Don't no one joins me, still I will follow. Hindi nag-aala-ala, sabi nga ng mga Ilocano, ay sabi ng alaala, -ala, hindi pa bago-bago isip. Don't no one joins me, still I will follow, don't no one joins me, still I will follow. No turning back, no turning back. So, before I close, dito na po ang magwawakas. Mayaman ka nga, pero matulungin ka, nagbibigay ka na kayo po tandog. Pero sa sacrificial giving, ini offer mong talento more. Sa Pangino, mo sa Panginoon, ang buhay mo sa Panginoon, naglilingkod ka. Mayaman ka nga, pero nakuha mo yan sa malinis sa paraan, paso ka ng langit. Maaring masabi mo na sa oras na ito, hindi kayo mayaman. Kasi yung kayamanan mo, dinodonate mo, inooper mo eh. Mapagbigay ka sa gawain ng Panginoon. Sumusaporta ka, nananalangin ka, nag-aayuno ka, humahayo ka, nagpapaloap ka, pinapagamit mo ang lahat para sa Panginoon. Ang dami kong kilalang ganyan. Nag-ooffer ng kanilang buhay, na kanilang sasakyan, na kanilang tahanan. No? Ang dami kong alam na ganyan. Sa Kingdom of Jesus Fellowship, marami niyan. Thank you, Lord you will go to heaven. Yes. Maybe you are saying you are not rich because you are always giving to God, donating to God. You don't want uh, to grow your money because as uh, the Lord grows your money, then you give it again to the Lord. As as the Lord grows your money again, you give it again to the Lord. Kabang binibigyan ka ng Lord, bigay ka ng bigay sa Panginoon. Hindi ka kasi kuripot, hindi ka maramot eh. Nakikinig pa ho ba tayo? Sa so, purihin ng pangalan ng Panginoon, langit ang iyong punta. Hallelujah. Tayo po yung manalangin. Tayo po yung manalangin. Sa oras na ito, no, tayong lahat ay yumuko at pumikit. At yung mga may sakit at karamdaman dyan, dumarating ang mga problema, pagsubok laban ng buhay, may pangapinagdadaanan, mabibigat na pinagdadaanan, o sa oras na ito, marami kang gustong gawing magaganda para sa Diyos. Nalilimitahan ka. Mananalangin tayo para hindi ka nalang malimat, malimatahan. At gumawa ang Diyos ang dakil at mabuting bagay upang sagutin ang Diyos ang prayer mo at gumaling ka at gumawa ng himala ang Panginoon. So bow down your heads and close our, our eyes. We will pray for all of your needs that all your needs will be met especially if you want to serve the Lord if you want to give to God so many hindrances of the enemy so we will ask the Lord to to set you free to deliver you from the attack of the enemy and if you are suffering from any sicknesses and diseases or you, if you are suffering from poverty the Lord uh, meet all your needs and make you rich In the mighty name of Jesus Christ, the Son of the Living God. Sige po, ura di bianda lalabahanda. Just feel the presence of God. Ura di bianda raba bianda rahanda. Damihin po natin ang banal na presensya ng ating Panginoon. Ura raba di bianda raba Kapatid, kaibigan, mga minamahal, mga magulang, huwag mong tularan yung mayang mga mayayaman pero patungo sa impyerno. Tularan mo yung mga mayayamang bigay todo ang lahat para sa Panginoon at sa kanilang bigay todo lahat para sa Panginoon, lalo pang yung mayaman. At uh, glory to God. At kung sakasakali mang hindi yung mayaman ng ganap, kasi nga bigay ng bigay sa Panginoon eh. O maaring sa oras na ito nagsasakripisyo, tularan natin yan para sa Panginoon ng lahat. Ura rabashiri ribianda. Pakinggan mo ang sabihin ko ha. Sa oras na ito, tinutodo mo, tinutodo mo na para lahat. Tinutodo mo na lahat para sa Diyos. Sa oras na ito, handa mo nang gawin ang pinakamainam, pinakadabes, pinakasakdal sa harapan ng Panginoon sa Diyos. Sa oras na ito, papalayain, papasaganain ka ng Diyos, pagagalingin ka, gagawin ka ng Himala. Right now, because you are offering your life to the Lord, you are you offering your rich your riches, your wealth to the Lord. You are offering everything to the Lord, your lives, your talents, your giftings to God. The Lord will heal you, bless you, and promote you. Believe me, thus say the Lord, Say the Lord. This is a prophecy. Ito po ay propesya, kapahayagan. Handa mo nang ibigay ng totohanan ang buhay mo sa Panginoon Babaguhin kanya, papatawarin kanya, babanilin kanya, dadalin kanya sa langit, gagawin kanya ng himala. Pagpapalain kanya, pasasaganain kanya, sasagutin ng Diyos ang prayer mo, pati sa iyong mga mahal sa buhay. Ibe-bless ka, ipopromote ka ng Panginoon. Ulitin ko uli, In Tagalog first, before in English. Handa mo nang ibigay ng totohanan ng lubos ng ganap ang buhay mo sa Diyos ipapagamit mo ang buhay mo at lahat-lahat sa iyo, ang talento mo para sa Panginoon, handa kang magsakripisyo para sa Diyos, gawin ang kalooban ng Diyos, itataas ka, ibebles ka, ipopromote ka ng Diyos, hawain ka ng Diyos, gagamitin mightily, effectively in this final hour, kasama ang iyong mga mahal sa buhay, papagalingin, gagawa ka ng himala ng Diyos, diringin ng Diyos ang prayer mo, mga dakilang bagay ang gagawin sa iyo ng Diyos sa oras na ito. Yan po ang sabi ng Panginoon. Thus saith the Lord. This is the word of the Lord. Since today, right now, you are willing now to accept Jesus Christ as your Lord, God, and Savior. You are willing now to give your best to the Lord, offering your lives and talents to the Lord. You are willing to give all the glory to Jesus. You are willing for your lives, talents, money, everything, possession to be used for God's glory. Receive your healing, your miracle, your success, your victory, your deliverance. The Lord is granting the good request of your heart, including your loved ones, friends, and relatives. Receive it right now in the mighty name of Jesus Christ, the Son of the Living God. Ora rabakara rabashiri ribiyadna. Father, let it blow. Let it blow. Pura rabashiri di bianda. Receive your healing now. Receive your miracle now. Your success now. Your victory. Receive your healing, deliverance, success, victory, your miracle. The Lord is promoting you, blessing you, giving you complete healing, complete miracle. Hindi na babalik ang sakit mo. Pinapagaling ka na ng kompleto at ganap ng panginoon. The Lord is healing you completely. And that sicknesses and diseases and that ailment will never return anymore. Ang dami ko nang binigyan ng prophecy ganito. I prophesied to many that as I prophesy, they receive complete healing. Receive your complete healing now, complete miracle now, complete success, complete victory now, complete deliverance now. And the Lord will use you more mightily, effectively in this final hour. You will become a friend, an ally, a partner a supporter of the kingdom of Jesus, of the kingdom of God here on earth. O rarabashanda rarabahanda. O rarabashiri di biyanda lala ilala unda lala masuro day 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 siya. At sa oras na ito, manatili kang nakayokot, nakapikit, nakataas ang dalawang kamay, patungan ng langit, receive the baptism with the Holy Receive the baptism with the Holy Spirit. Speak now in heavenly language. Speak now in new tongues. Be richards. Tanggapin mo ang bautismo ng banal na spirito. Magsalita ka sa ibang wika. Mapuspos kang muli. You will become a mighty warrior of God, a mighty man of God, a mighty woman of God. Ura rabashanda, rabashanda. You will preach, teach, and prophesy. You will heal the sick and cast out devil. Ura rabashanda, rabashanda. Believe me, thus said the Lord. You will become strong, courageous, courageous man and woman of valor. Magiging matatag ka, magiging matapang ka, malakas, may nagpala masagana. Magaling, malusog, makapangyarihan. Matagumpay. Hallelujah. Nagliligtas ng kaluluwa, pinapalaki ang Kingdom of Jesus Fellowship buong mundo. Tapat na nagbibigay ng kaputandog at first fruits. Ura, rabararabakanda, rababasanda. I tell you, ang buhay mo ay hindi nakagaya ng dati. Oo, oh, ang buhay mo ay hindi nakagaya ng dati. Hindi ka natalunan winawasa kang gawa ng kadiliman, ginawinawasa kang gawa ng kaaway, malusog, malakas, magaling, nagpapagaling ng mga may sakit, nagpapalaya sa mga bilanggo ng kadiliman, gumagawa ng himala, nananalangin, nag-aayuno, sumusuporta pinansyal, nag i sa sumahayo, pinapalaki, pinapalawak, ginagawang kaharian ng buong Pilipinas at ang buong mundo, kaharian ni Kristo Jesus. Sa oras na ito, kitang-kita kita. Nandito ka, nanunood ka, nanakikinig na nakikinig ka kitang-kita kita, kita binabautismohan ka ng banal na spirito. Kitang-kita kita. Nandito ka, nakikinig, nanonood ka, kitang-kita kita, kita binabautismohan ka ng banal na spirito. I saw you in my, I, I, I am seeing you in my spirit, even though you are not here. Those who are here and even and, and, and you that are not here, the Lord is baptizing you with, with, His Holy Spirit. The fire from having it is being poured out to you in Jesus' name ibinubuho sa iyo ng Diyos ang napakalakas na kapangyarihan ng Panginoon. Hallelujah! Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, rarabashiri la Bianda, lalabashanda. God is so good. Hallelujah. God is so good. Hallelujah. God is so good. He's so good to us. God answers prayer. Hallelujah. God answers prayer. Hallelujah. God answers prayer. He's so good to us. To get a touch from the Lord is so real. To get a touch from the Lord is so real. If you draw nigh to Him, he will draw nigh to you to get a touch from the Lord is so real. Hallelujah! Hallelujah! Jesus is passing, is passing this way. Hallelujah! Hallelujah! Jesus is passing this way. Thank you, Jesus. Cleanse our hearts. Make us holy, pure, and clean. We are opening the door of our hearts, Lord Jesus. Come in, Lord Jesus, and tell, take full control of our lives. You are now the Lord God and Savior of our lives. Ikaw na po, Jesus, ang aming Diyos, Panginoon ng aming buhay, bukas ang aming puso, Kontrolin mo ng lubos. Linisin at banilin nyo kami, Panginoon. Gawin nyo kaming kaharian ng aming buhay. At gagawin din namin kaharian ng buong Pilipinas sa itong buong mundo. palalaki namin ng kaharian mo dito sa mundong ibabo na ito. We will make this nation your kingdom. We will make the nations of the world your kingdom. Where the perfect, of the, where the perfect will of the Lord is being done. For Jesus Christ is Lord God, Savior, King, Master. Hallelujah. Oh, thank you, Father God. Sa oras na ito, magpasalamat na tayo sa Diyos. Thank, thank the Lord. Grabe, purihin ang pangalan ng Diyos. Sobrang lakas nga pangyarihan ng Diyos, na Sobrang lakas kapangyarihan ng Diyos na nararamdaman ko. Sobrang lakas ka kapangyarihan ng Diyos na pumalaot sa oras na ito. Tumama sa inyong narito. Tumama sa lahat ng mga nakikinig at nanonood. Don't forget to pray and fast for me and my family and the Kingdom of Jesus Fellowship. Me and my family are always praying for you. Don't forget to send your love gifts to us. Don't forget to send your love gifts for our anniversary, your sacrificial giving. Don't forget to give your tithes and offerings to the Lord. Don't forget to send your offering for radio and TV ministry. Don't forget your sent to send your offering for mission to the nations of the world, for the ministry of compassion, helping the poor and the needy. Don't forget to send your offerings for our tracks in evangelisms. Don't forget your trucks for our uh, vehicle and vehicle maintenance and for the fuel of vehicle. Don't forget for, uh, to, to send your offering for our church rental and church building construction and renovation. Don't forget to support financially the Kingdom of Jesus Fellowship. PM here, PM here, and so many ways to send your financial support. Pray and fast for me and my family and the Kingdom of Jesus Fellowship like, share, follow, subscribe the Kingdom of Jesus Fellowship International Facebook fanpage. page, the KOJF Church YouTube channel, KOJF Church YouTube channel. Pray for the victory. Invite others to, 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 be a part of us, to attend, to join us, to watch and listen. Also, the Dasa of the Lord, ito ang sabi ng Panginoon, radio and television programs, manalangin pa tayo, mag-ayuno pa tayo, sumuporta pa tayo para lumaki, lumawak, lumagod, dumami pa yan. Hallelujah! Sakupin natin ng mabilis ang buong Pilipinas at ang buong mundo. So, purin ang pangalan ng Panginoon, inaasahan ko po ang inyong mga ikapuhandog, pers, fruits. inaasahan ko po ang inyong para sa traksa, sa evangelism, sa mission, sa ministry of compassion, sa pagtulong natin sa mga mahihirap, sa mga nangangailangan, para sa church anniversary, sa mga uh, church vehicle natin, sa mga fuel, sa church renovation, church uh, rental. Lahat po ng uri ng pagbibigay inaasahan ko po kayo. Gagawin nyo yan regular. Daily, weekly, every 15 days or monthly. You will not fail. If you have questions, inquiries, if you have a prayer request or counseling, just PM here. PM me. No. Glory to God and uh, your also your good testimonies good comments ah pag kayo'y nakikinig at nanonood pag comment kayo ng mag-comment mga good comments no naunawaan po ba natin Yan. naunawaan po ba natin yun? lahat kayo ha hindi yung isang tao lang napupunuin yung comment box hindi yon not one person filling all the comments box no all of us will comment send our good comments amen sa puri ng pangalan ng Panginoon, ang, sa, mga mga oras na ito, Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father. Hallelujah. And thank you, and God bless you, and God bless you more. Amen. Glory to God. At don't forget to attend, ha? Huh? Don't forget to attend all our services in the Kingdom of Jesus Fellowship. Don't forget to, to establish the Kingdom of Jesus Fellowship or oh, every every places, every nation, every state, every counter every barangay, villages, university, academy, and here in the main church, here in the main sa ah, dito sa main church, just ways kingdom of Jesus. Number six zero Ezekiel Street Conception Uno Marikina City six zero Ezekiel Street Conception Uno Marikina City boundary of Paliparan and near Rastel Lopez. Kapatid, kaya mo nang umat manamang umaten. Puro takot ka lang sa COVID. Omaten ka wag kang makipag live streaming. Okay? So purihin ang pangalan ng Panginoon. We will follow the social distancing, wearing of face mask, face shield, with the scanner, with alcohol. We will follow all the government protocols. Yung mga uh, and also those uh, who are already uh, ha have uh, had uh, your vaccination. So, bring your vaccination card. Eh, kailangan nyo yan. Pag mga pagsinisita-sita kayo rin. Okay? So, okay. Amen. Thank you, Lord. Alleluia. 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 Glory to God. Thank you, Lord. Alleluia.